Nagulat daw ang National Security Council sa kung ano-ano sa mga pinaggagagawa ng CPP, NPA, NDF. Ba't kayo nagugulat? What they expect from terrorists? Di ba? Okay, magulat dun. Diyos ko. Kasi kanina, ito nangyari. 11 NPA rebels face raps over ambush of army troops in Occidental Mindoro. Sabihin, kakasuhan na. Uh, labing isa na rebelde ang kakasuhan ng ating DOJ. As, uh, sana ba? Meron akong video niya. Sana yung video ko niya? Ay, hindi. Hindi ko pala nakuha. Anyway, ato sabi, State prosecutors indicted 11 communist New People's Army members terrorism raps. O, ito ah. Ano to? Uh, tawag dito? Um, Anti-terror law na to. Ang ginamit dito. So, ibig sabihin, hindi na sila qualified for amnesty. Oh, kasi kinasuhan na sila ng anti-terror law. Wala na, hindi na kayo qualified. Ito'y ibig sabihin nun, mga kutsero, nung amnesty. Kung ganito ka, tulad nitong labing isa na to, na kinasuhan ng uh, anti-terror law, hindi ka na qualified sa amnesty. Sorry ka. Oh, wala, ganyan na yun. Ayun, oh, in a statement, the DOJ identified the suspects as Jovito Marquez, Antonio Baculo, Sani Rogelio Ver Vejinha o Vejinha. O Vahina na lang, yun nakasulat eh. Vejinha, Terobias, Lena, Gumpad, uh, Job, David, Jesse Almoguera, Reina Grace, Beth Rozapra Jr., Daisylin Malukon, and Ivan Zuniga. Oh. Dahil ito sa... Ay, ito yung last year. Naalala nyo nung ano, nag-ambush yung mga NPA malapit sa mga skwelahan? Ito yata yun eh. The 11 NPA members were charged for their part in the ambush on Philippine Army soldiers in Barangay Malisbong sa Blayan Occidental Mindoro. Ito yata yun. Ito yata yun, yung ano, yung uh, dahil nga doon sa nagbakbakan sila sa tabi ng skwelahan. While there were no casualties in the attack, the DOJ said prosecutors characterized it as an act of terrorism. Yun. The intent behind the ambush was deemed to cause death, serious injury, and to instill a widespread atmosphere of fear, thereby destabilizing the fundamental political, economic, and social structures of the Philippines, the DOJ said. So Kinusuha na sila, guys. Bago natin ipagpatuloy ang ating mga pinag-uusapan ngayon, mga kutsero, as usual, ay mag-shoutout muna tayo sa mga ibigin natin sa SendWave. Yeah. So, kayo po ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium. Ay pwede-pwede na po ay magpadala na inyong mga remittances sa Pilipinas gamit po ang SendWave. Ang gagawin nyo lang ay download ng SendWave app at uh, gawa kayo ng account. Lagay nyo ba account details nyo. dyan. At pwede-pwede na ay magpadala sa Gcash, Cash Pickup, at iba't-ibang mga um, pawn shop. Yun nga, uh, cash pick pala yun. At iba't ibang mga banko sa Pilipinas. At kapag ginamit nyo rin na yung promo code na Coach Jarrett, ayan o, oh, sa taas o. Oh. Sa inyo pong unang padalay, maakuha kayo ng karagdagang $20 free credit. Kaya mga kutsero, remita na mo si Sendway for all of your remittance needs. Okay. Ngayon, yung mga ganitong klaseng ano, yung mga, ito, mayroon pa silang ano, uh, what do you call that? Um, uh, illegal possession of firearms. Yan. Tapos mayroon pang crimes against humanity and genocide. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Oh, hindi natin kailangan sumali sa ICC. Kasi meron tayong uh, RA 9851, yung Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide and Other Crimes Against Humanity. Yun, yan yun. Ito yun. Hindi natin kailangan sumali sa ICC. Ang problema lang talaga, mga kutsero, kasi itong mga biktima daw, biktima ng war on drugs, eh, ayaw maghabla sa Pilipinas. Umaasa na lang sila doon sa nakahabla sa ICC. So, ang haba ng title ba? <laughs> haba ng title, no? Anyway, partida, short title pa yan. <laughs> yan ay short title. Asa summer ba yun? Summer sa may malapit sa school? Ah, baka summer nga anyway, okay lang yan. Ay, matagal nang dismiss to. ah, uh, Sir Ermelo. Matagal nang dismiss to. Uh, parang ano eh, parang as usual na technical na naman ng ating ano, gobyerno. Kaya hindi sila nakasuhan. Alas, no? It is what it is. Hirap talaga mag-file ng criminal case, guys. Kailangan convincing talaga. Kailangan, ano, beyond reasonable doubt kasi ang quantum of proof dyan eh. Quantum of evidence eh. So, mahirap talaga mag-file ng criminal case. At tingnan nyo, hanggang ngayon, wala pa rin kaso si Digong dito sa, ano, sa crimes against humanity. Wala pa rin. Bakit? Eh, kailangan mo ng ano dyan eh. Kailangan mo ng ano dyan eh. Tawag dito. Um, ebidensya. That is, you know, beyond reasonable doubt. So, mabigat, mabigat. Mabigat na requirements. Kaya yun. So, yun yung nangyari. Kinasuhan na. Now, this, ano, this event or mga events na ganito, mga kutsero, puts into question the sincerity of the CPP, NPA, NDF pagdating sa peace talks. Pagdating sa peace talks. Na ngayon, mga kutsero, nag-uumpisa ng questionin ng ating National Security Council. Sabi ng ating National Security Council, Communist call to consolidate forces cast doubt on peace talks. Mga ma'am sir, hindi naman sa ano, pero dapat yan ang una niyong inisip. <laughs> dapat doon oh, yan ang una niyong naisip. Mga ma'am sir, dyan sa National Security Council. In fact, uh, ano, meron pang interview. Meron pang interview ngayon. eh, Wait, labas ko ngayon. Saan ba yung interview? Hindi ko na naman na ilagay. Ito. Uh, Papakita ko sa inyo yung interview. Ha. Ah. Here we close the year, or you guys close the year, with an agreement uh, struck in Oslo for exploratory talks for Uh, the eventual resumption or towards an eventual resumption of, of the peace talks. And then this, what I just reported a while ago. How do you make sense of that? You know, uh, Carmina, that's why uh, yesterday we said we were perplexed, we were disturbed uh, by this development. Because as you said, last year there was this Oslo joint communique. And the Oslo joint communique clearly stated the desire of both parties. To um, end the armed struggle and to transform the new people's army, the word is transformation, mm -hmm. uh, transform the new people's army, CPP and PNDF, from an armed group devoted to um, overthrowing uh, our democratic government or system of government into a political movement. And, you know, mm. uh, this has much promise because this has happened in other parts of the world. Uh, for example, in Northern Ireland, uh, the uh, the army there, you know, the, the rebels there uh, transformed themselves into a political party, that the, the Sinn Féin. Uh, they're part of the political mainstream. So, ah so yun ang goal pala ng peace talks. So ang goal ng peace talks pala, mga kuchero, is number one, pasukuin, or di pasukuin pa nga eh, ang, ang goal ng peace talks is to mainstream yung CPP-NPA. <laughs> Ibig sabihin, isuko nyo na yung, yung arm doing nyo. Suko nyo na yung arm doing nyo, yung NPA. Pag CBP, NDF na lang kayo. So, yun pala ang goal. So, magiging partido siya. Legitimate party. Parang, ano, the likes of PDP Laban, Partido Federal, ano pa ba? Ano ba may mga party dyan? Liberal Party, etc. etc. So ang goal pala ng peace talks apparently ay para mag maging political party na lang sila. Wala na yung pangbakbakan nila. So yun pala ang gusto. Okay. Um, good luck. Good luck. Good luck po sa inyo. <laughs> Kasi. <laughs> parang. Parang hirap yata pagkatiwalaan ng ano ng CPP, NPA, NDF, lalo na kung partido sila. Kasi mga Kojero, may party na sila. Ano ba yung party nila? NDFP. Yun na yung political party nila. At matagal na nag-ooperate ang NDFP. In fact, nung wala pa NDFP, meron pa sila mga ibang party or mga legal parties. Um, 'di ba tawag nga ni ka Eric dyan yung ano, yung above ground something something, mga Ah, uh, yung bayan muna. O 'yan, legal party 'yan. Pero konektado 'yan sa CPP-NPA-NDF. Um, Gabriela Kabataan. O, 'yun. Mga legal parties na 'yon. <coughs> mga legal parties na 'yon. Pero they're they're supporting the armed movement. I don't want to call it the armed struggle kasi it's not a struggle. Kumagwa lang sila ng gulo. So it's the armed movement. Sinusuportahan nila yung armed movement. Partida, legal na sila. So This is weird. Um, Hindi ko alam how that will work. Lalo sa the democratic system natin sa bansa. I say, ako, ako lang naman, suggestion. Buray na yan. Buray na lang si NPA, NDF. ba? Diba? At kung gusto nila magtayo ng partido, magtayo sila. Pero huwag na si NPA, NDF. Buray na yung pangalan ng CPP, NPA, NDF sa Pilipinas. Or sumali sila sa Liberal Party, total naman magkaano sila, mag <laughs> magka magkakabit ng bituka. <laughs> Di ba? Ganun na lang. Or sumali kung gusto nila, o isa lang naman ang na pinanggagalingan nila lahat. Ganun na lang, kaysa yung encourage na pa sila maging ano, merong liberal, magkaroon ng sarili ng partido. Eh di lalo lang manggugulo yan. Gagamit lang yan, gagamitin lang yan yung pera ng Pilipinas para manggulo lalo. Di ba? Meron ng mga legal fronts. And then, bibigyan niya pa sila ng opportunity na maka, They've been there for the longest time. Nah, it's, not, it's not necessary. This is not necessary. guys. This is not If anything, what not Google is anything. Uh, to us, it uh, showed some promise and the National Security Council and the National Task Force ELTA, of course fully supported these exploratory talks. But we were just surprised you know, um, when we uh, read this 29-page uh, statement, official statement of the Communist Party of the Philippines, mm. which um essentially doubles down on their rhetoric. It doubles down on what they have been doing in the past. And in in fact, they want to stir up and spread the flames of the people's war. So it really boggles the mind, no what is it what exactly is um their purpose in demanding for peace talks mm. no? yeah, because, this is, uh, there's, there's a point in the in the statement uh, which I have with me right now there's one point there when they said uh, acknowledging um, the exploratory um, peace talks it says that the party welcomed the joint statement of the NDFP and the government on November 23 to reopen the peace talks but in the next paragraph they say we do battle on the negotiating table, as we wage armed struggle to achieve the same aim of a just and lasting peace. How can... Yan natin yun. Hanapin nga natin yun. Meron din akong kopya nun eh. Yan yun. Ito yun, no? Yung sinasabi nila na document. Ito yun. Sa tumakikita. Sa website ng NPA. <coughs> Yan o. Yan yun. Rectify errors and strengthen the party. Yan yun. Ano sinabi? Ano sinabi? Paragraph They say we do battle on the negotiating table as we wage armed struggle to achieve the same aim. Wage armed struggle. Baya, Sorry, guys. Ha. Ko lang kasi yung buo. Ay. So. Sabi, in the countryside, units of the NPA continue to wage revolutionary armed struggle in guerrilla fronts across 14 regions in Luzon, the Visayas, Mindanao. They continue to persevere along the path of revolutionary armed struggle. Determined to frustrate the enemy's strategic offensive. <laughs> so wala pala. ayo pala nila ng ano. Ng peace talks. Ayaw pala talaga nila ng kapayapaan. Armed struggle daw eh. Raise the revolutionary consciousness of Filipino migrants and enjoin them to wage revolutionary struggle in the home front. Oh, wage active ideological struggle to expose modern revisionism and repudiate Trotskyism, Gonzaloism, and other revisionist currents that misrepresent Marxism, Leninism, and Maoism. Wow. Ideological. <laughs> Paul Sai. a game. So, mukhang ganun talaga yung gusto nilang gawin. No? Mukhang gusto nila talaga ng gera. Para ayaw naman talaga na ng, ano, ng peace. Of a just and lasting peace. How can you be on that negotiating table talking peace when on the other side of it, you're taking up arms, ADG? Yeah, ex exactly. And um, my, our expectation from their end is that, you know, uh, they will sustain what they're doing but not to intensify the document the 29 page document entitled rectify errors and strengthen the party is really a call to action to intensify attacks against government and against um, all that uh, what, was, what is called what is called in their parlance as the re reactionary state so you, you made a very good point there because they did mention uh, the uh, Oslo Peace Agreement here yeah. in in their statement it says it welcomes the opportunity to engage in peace negotiations mm -hmm. but it used world, the word as an additional battlefield mm -mm. to advance the national democratic cause so if you hey, if you read this you know in, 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 if you are a political science major you would you really understand you know that these are very telling words mm -hmm. because the uh, for so long today. they have used. Uh, the peace negotiations as a pretext uh, for uh, advancing the revolutionary armed struggle meaning the peace talks are just an instrument to advance the revolutionary armed struggle and what has been said in military circles as the opportunity to regroup and to reconsolidate forces no mm. so just to... the use of the word, the yeah. of the word battlefield. Is really be, uh, is very, is really very telling, and it shows us that they have not really actually changed their position. Yeah, let me jump off from that. You said the the the, the words that they use—they're very telling. What do these words, this whole t statement in particular, tell you about the group that you're dealing with? Yeah, yeah. Um, you know, Carmina, um, the National Security Council, the NTFLC, has made on record our support for the expiratory talks. So no, no, no. since these are moving. Um, we are hopeful and optimistic that there will be some sort of uh, agreement. No, hopefully a political settlement to f to finally end this fifty-five-year-old armed struggle that has cost uh, forty thousand deaths. Mm. No, more than forty thousand deaths and a significant impact to the Philippine economy. But we also have to be realistic. No. Uh, given the statement that was released by the communist party of the philippines new people's army, it's important that the sincerity of the other side uh, should be placed at the fore. and if these negotiations fail, it will not be the fault of government. no, the success right. of these negotiations are in the hands of the communist party of the philippines new people's army. they have to come. To these negotiations with green hands, they have to come with it the, to these negotiations with open hearts. They won't. Because that is what the Philippine people deserve. They won't. They won't. won't <laughs> uh, <laughs> they, they won't do that. They won't do that. Nandito yung battlefield. Baka nandito yung battlefield. Eh. Battlefield. Mm-hmm. Ito ba yun? O lang naman eh. Ayan o. Oh. Ito pala. Ito binasa ni uh, Assistant uh, Director Malaya. Uh, through the National Democratic Front the Philippines welcome the opportunity to engage in peace negotiations as an additional battlefield to advance the national democratic cause as the basis for just and lasting peace <laughs> So dalawa kasi well sinabi naman ni Ka Eric and before dalawa talaga yung method nila one is the peace peace talks hindi naman talaga peace talks. And yung uh, armed uh, terrorism group ng NPA. <laughs> Ay, naka. So, well, I think yung National Security Council natin is a bit too optimistic. Dito sa approach nila sa CPP-NPA. Ve, quite optimistic. Masyadong masyadong ano, masyadong mapagtiwala. O siguro dahil ano, dahil ayaw nilang maakusahan na uh, Marcos diktador, di ba? Martial law, etc. etc. So, pag ayaw nila masyadong maging ver, vocal siguro. Ayaw nila maging vocal. But, I mean, huwag na tayo magulat. Kasi sabi niyo nagulat pa kayo eh. Although totoo yung sinabi ni ano ni ADG Malaya na yung success ng peace talks ay nasa kamay talaga ng CPP-NPA. Hmm. Kaso, ang problema, they don't want that. Ayaw nila niya. Nag naglabas na nga sila ng demands, di ba? Nang beses ko nga pinapakita ito, eh, feeling ko nagkasawa na kayo dito sa mga anong, sa demands nila. Anong sinabi nila? Una, tanggalin ang NTFL ka. Pangalawa, i-repeal ang Anti-Terror Act. Pangatlo, palayain lahat ng uh, NDFP na nakakulong. Uh, pangatlo, pang-apat, palayain ang mahigit sa walong daang political prisoners, quote-unquote. Talaga, doon pa lang sa repeal ng NTFL ka, parang imposible na yata, ah, uh, ng NTFL ka, sa repeal ng Anti-Terror Act, parang imposible na yata mangyari yun diba Ano eh, nanumihingi sila ng mga imposibleng ibigay kasi nga they're not interested. Hindi sila interesado. Parang ano 'yan, halimbawa manliligaw ka ng ano ng bawa nanliligaw ka ng type mong babae. Asabihin niya sa iyo, uh, ibigay mo sa akin ng mga bituin. Sasagutin kita pag ginawa mo 'yan." Ganoon. Ganoon 'yan hingi sila na imposible kasi di talaga sila interesado. Take the hint. <laughs> take the hint. Take the hint. They're, they're not interested sa kapayapaan. They're not interested in the peace talks. Take the hint. Okay na ho yung uh, yung tao dito. Amnesty. Hanggang doon na lang sana. Sa amnesty na lang. Huwag na ho isama yung peace talks kasi it's next to impossible. Buti nga nakasuhan na tong 11 na to eh, yung 11 na rebelde. Buti nakasuhan na yan. Uh, so, at any rate, at least nakikita natin yung uh, nakikita natin na meron mga napaparusahan pagdating dito sa CPP, NPA, NDF and their crime. Nakakatawa lang yung reaction ng National Security Council na parang nagulat pa raw sila. No, eh magulat na now ay magulat. Yan ako ang, ano, yan ako ang karakter ng CBP-NPA. Yan talaga ang karakter nila. Huwag na huwag tayong magulat. Ang magpapatigil lang talaga sa kanila ay eh kapag maubos yung puwersa nila. That's it. Pag, na, pag sumuko lahat, pag sumuko lahat, at wala na silang puwersa, ayun, doon lang sila titigil. Kaya wag naman. We're being too optimistic, mga ma'am, sir. Sinabi naman nila yung interest nila ay ibagsak ang gobyerno at i-install ang democratic communist whatever na gusto lang ilagay. Yun talaga, ano, yun talaga interest nila. So, huwag na tayong pabola. Huwag na tayong pabola. Huwag na huwag tayong magulat pag sinabi nilang ganun. Ano kayo magulat? Hintayin nyo na lang na ang, ang eh, dapat to, ang tutok nyo ngayon ay kumbinsihin sila na sumuko. Mas surrender. Yun ang kailangan. Hold up. Pasukuin nyo na lang ho sila. Wala na ano, no ifs, no buts. Pasukuin nyo na lang. Wala na hong ano, demand, demand. Hindi. Ang i-demand nyo, pag sumuko kayo, hindi namin kayo papatayin. Ganun, yun ang demand. Yun lang ang ibibigay na demand. Huwag na ko humingi ng opinion nila kung paano magkakaroon ng kapayapaan kasi alam naman natin na binobola lang nila kayo. Alright. So mga kutsero, hanggang dito lang po muna tayo sa ating live stream today. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa ating Kutsero YouTube channel. And pa-follow rin po tayo sa ating Facebook page. Lagi po non-jarn nagpo-post ng na mga update-updates. And uh, I'll see all of you in our next Ghost Janet Live. God bless and see you next time. Bye, everyone. See you.